Make you smile whenever you say you're when your day is bad. All I wanna do is grow old with you. Oop. Sumingit. Oop. Magkamukha. Ayan, mama. Gosh. What's that? Kasi mami. Laki ng ilong. Ano siya? Nalaro yung laro ni kuya niya. Ngayon ko lang nalaman na ganyan pala magtusok ng beads. Kala ko pipick upin mo pa isa-isa. Hindi ah. Ganyan pala. Stig. Galing ah. Hop. Hop. Ako sa tingin sobrang foggy kasi maulan. Tumerno na naman yung panahon sa akin. Sobrang foggy ng panahon. Sobrang foggy ko din. Ako sa alam nyo ba yan? Yung R&B Big and Brook. Diyan nagtatrabaho dati yung water natin sa Sheldon na yan. Kaya malapit sa cathedral. Hindi yung cathedral eh. Maulan ng maulan. Yan, ito sa R&B. Diyan siya. Big talaga ako sa mga gatunda. Nagbabasking. At saka dala ko siya. Dahil ang galing pa nila kung mag-gitara. Taludo. Hi! Wow, tamang ano lang, gamot. Tamang gamutan lang. Uy, Lo! Ginulat. Basta